Hello guys! Welcome back! Ay, nako, nakalimutan ko na naman pala. Freedom Fam nga pala yung tinatawag ko pagka sa unang umpisa ng video. Uulitin ko. Hello, Freedom Fam! Welcome back to my channel. My name is Godoy. I'm a virtual assistant and I vlog about virtual assistant, work from home, and other stuff na pwedeng makatulong sa mga subscribers ko. So today, we're going to talk about my journey as a virtual assistant. Paano ba ako nagsimula? At saan ako papunta? Hindi, gano'n naman talaga, di ba? So, may simula, merong kalagitnaan, tapos merong kung nasan ka na ngayon, di ba? So today, kikwento ko sa inyo paano ako nagsimula at paano ako naging virtual assistant. So kung nakikita niyo sa screen, gumawa ko ng isang kapirasong image. Di ba? Very creative. Very creative. Parang gawang bata. Ayan, gawang batang journey. So, nga po pala, nung nag-start ako noong year 2015, no, kung makikita nyo, yung start ng journey ko is from 2015. Diyan ako nagsimulan nag-aral kung paano ko sisimulan yung virtual assistant journey ko. Nung mga panahong hindi pa uso yung virtual assistant, no, yung parang ang hirap-hirap pa ng buhay ng isang VA kasi noong 2015, ang bagal-bagal pa ng internet. Sobra talaga, ang bagal ng internet yan, kaya ang hirap talaga pumasok sa industry. Or ang mahal-mahal ng computer, ang bagal-bagal ng internet, tsaka hindi pa talaga kalala yung mga virtual assistant. Parang hindi pa sila nag-i-exist, hindi pa sila kasama sa community. So, ngayon 2020, ito, from 2015 to 2020, yun yung journey ko. Pero ang dami kong naranasan, no, bago ako marating yung point kung nasan man ako ngayon. Diba? So, balik tayo, 2015. So, 2015, isa ako po akong corporate worker. I was working for a mining company in Rizal. Like, I work for Lafarge Holcim. So, Lafarge Holcim, isa po kasi akong engineer at nagtatrabaho ko. Isa po akong engineer sa minahan. So, yun yung trabaho ko dati noong 2015. So, noong 2015, habang nagtatrabaho ako, kung makikita nyo, sinulat ko lang din dito, I started learning how this business works. I started reading blogs, I started buying courses, learning skill, applying. So, my first mentor is Jomar Hilario. Yun yung nakilala kong tao na pwede na natin sabihin na binago yung buhay ko, binago yung perspective ko on how I view life, on how I view work, and how I want to live my life in my own terms, not with other people's terms, not with the corporate. Alam mo yun? Kasi ang karaniwan kasi tinuturo sa atin, yung karaniwan tinuturo sa atin ng mga pangulang natin, di ba? Is mag-aral ka ng mabuti. Diba? Elementary, high school, college. Mag-aral ka ng mabuti para makakuha ka ng mataas sa sahod. Yun yung karaniwan eh. Yung karaniwan 9 to 5 loop shit. Yan, tinatawag nilang 9 to 5 loop of shit. So, noong 2015, naintindihan ko, ay may lumabas sa screen, naintindihan ko na parang hindi ko pala gusto tong buhay ko na, kasi nung nag-aaral ako ng college, parang ganadong-ganado ako, I'm going to be a corporate job, I'm going to have a very good job, high-paying job, earn money, and have my wife and kids. The usual thing that your parents told you about how to live your life as a human being. But in 2015, I started learning na parang hindi ito yung para sa akin. So I started looking for some things kasi pero yung pagod na pagod ako sa trabaho every day, 12 hours, 6 days a week, 12 hours a day, required overtime eh, tapos ang binabayad lang sa'yo magkano lang, like 25,000, 20,000, diba? Parang hindi ito yung pinapangarap kung nag-aaral pa ako na sa college. So during those times, I started looking for some things. Ay siguro na-attract ko, sabi ni Universe, diba ganun naman diba, the law of attraction, kapag may hiniling ka kay Universe, parang at some point may bibigay siya sa'yo eh. So nakilala ko si Jomar Hilario na may nagbigay lang sa akin ng information na may nagtuturong work from home in 2015. So, noong 2015, I started buying courses from him. Diba?
started learning ano ba yung mga dapat kong malaman sa VA, ano ba yung mga tools, ano ba yung mga skills. And nagsimula na ako mag-apply. And nung nag-apply ako, syempre may nakuha akong client. Kung makikita nyo ng 2016, tumaas yung green. Nagkaroon ako ng client. Tumaas. Kumbaga parang nagkaroon ng ano. Sabi ko parang, ito na yung magbabago ng buhay ko. Tumaas, I started getting clients, parang papichi-pichi lang. Siyempre, pag nagsisimula ako pa lang, minsan gano'n lang yung nakukuha mo. Hindi lahat not saying all, pero yun kasi yung journey ko So, I'm just telling you. So, nakakuha ako ng mga papichi-pichi, $100, $25, $50 worth, project jobs na hindi consistent. At, nagdaan yung panahon, ayan, kumbaga nung mga 2016, patuloy pa rin ako nag-aaral, patuloy pa rin ako nag-learn ng courses, patuloy pa rin ako nag-a-apply. At nagdaan yung panahon, dumating yung point na nawalan ulit ako ng clients. Wala ulit. Parang, I started, kasi nag-quit na ako ng work niyan Nag-quit na ako ng work as an engineer. Nung tingin ko, para sa akin to, nag-quit ako. So, naubusan ako ng clients. Siyempre, pag naubusan ka ng clients, mawawalan ka ng pera. So, ang tagal na panahon, wala akong client, di ako makakuha ng clients. Nag-decide ako na mag-quit ulit. Isa po akong quitter, to be honest. Masakit pang tanggapin. Nag-quit po ako ng virtual assistant in the year 2016, in the middle of 2016, between 2016 to 2017, and I went back to corporate. Parang nasabi ko na parang hindi para sa akin to kasi wala naman ako kinikita, wala naman ako naubos yung clients ko, hindi ko na alam anong nangyayari sa akin. Bumalik ako sa corporate at nung pagbalik ko, tumaas ulit. Nagkaroon ng green kasi meron nag-email sa akin. Kailangan ko ng VA, pwede ba kitang i-hire? So nagtatrabaho na ako niyan sa corporate kasi bumalik nga ako. So ang ginawa ko, pinagsabay ko. Sabi ko, pwede naman siguro pagsabayin. Total, nandito naman ako sa corporate. Nandito may nag-hire sa akin ng PA. Siguro, pwede pagsabayin. So, ang ginawa ko, nag-work ako sa gabi tsaka sa araw. Like, nag-work ako sa corporate sa araw. Nag-work naman ako from hapon to gabi hanggang 11 sa VA ko. So, I've done that for almost 2 years. So, 1.5 year. Diba? Nung bumalik ako, middle 2016, nag-quit kasi ako ng trabaho between 2017 to 2018 So, nag-quit ulit ako kasi nagkaroon ako ng consistent client. So, nung pag-quit ko nung 2016, pagbalik ko sa corporate, tsaka lang ako nagkaroon ng consistency. Nung nakikita nyo may blue line, bigla ako nagkaroon ng consistency. Biglang dumami yung clients ko, biglang nagkaroon pa ako ng part-time. Pero tumaas yung workload ko. Siyempre, biruin mo, nag-work ka sa gabi, nag-work ka sa araw, nag-work ka pa sa weekends. Parang napapagod na rin ako. Kaya sinabi ko sa sarili ko na maybe this is the right time to quit. To quit my corporate job again. Oh my God. Can you imagine? You quit your corporate job first and then you quit your VA job and then you quit your corporate job again. Because nagkaroon ka na ng consistency, parang binibigay sa akin nila. I'm just reading na maybe this is for me. Maybe this is for me. Maybe this work from home job or earning at home job is for me. Kasi nagkakaroon ako ng consistent company, nakakaipon ako ng pera. So I try to jump again. Like, okay, this time maybe this would work. And blessing in disguise, yes, it did work. Like, it did work for me. Hindi ganun kadali. No? Siyempre, there will be faith leap of faith yan Hindi ganun kadali kasi you're going to be leaving again the consistent job and then you're jumping something that I'm very sure, hindi ka sure kung talagang bubuhayin ka ba. But my income gets a little bit higher, and then nag-iipon ako, nakaipon ako ng pera, and then ayan, dumating na sa point nung 2018 to 2019 puro skill mastery kasi nung 2015, 2016, 2017 syempre you're learning stuff, no? You're learning, you're buying courses, you consistent apply, and then between 2018, 2019, 2020 dyan na yung skill ko, ina-upgrade ko na talaga, ina-apply ko na yung mga natutunan ko, kagaya ng YouTube channel. I started building YouTube channel and started helping people.
Para at the same time, nag-learn din ako ay ganito pala mag-run ng YouTube channel. Ganito pala So, I started helping people how to work from home, like what I'm doing right now. I'm sharing stuff, Minsan, walang kwenta yung sinishare kong video, kaya pagpasensyahan nyo na. Minsan, meron naman. At least nakakapagpa-inspire ng tao. Kasi, may mga ilan-ilan na rin ako natutulungan magkaroon ng work online kaya medyo masaya na ako. So yun, balik tayo. 2019, income gets higher. 2020 started helping people. That is the current. That's 2020. I'm recording this video December 18. So yun yung journey ko. Hindi madali yung naging journey ko. Hindi katulad ng ibang mga super na nakikita yung expert, super high paying na mga expert talaga na within a year, nag-snap agad. Diba? Sa akin, hindi kasi ako yung tao na slow learner and aaminin ko hindi talaga ako ganun katapang. Takot din ako. I mean, I'm a very fearful person, but I don't let my fear stop me from doing what I want. Diba? Maybe, and I always question din question ko din, is this really for me? Is this the right job for me? Is this really the way I want to live my life? And still, some point there's questions, but those fears, I use it for me to fuel my drive, for me to continue what I've been doing and continue helping people to share my journey, share my experience, and I guess that would be all, And if you enjoy this life journey of mine as a virtual assistant, maybe you could relate, You could relate para magamit mo inspiration for you to go on with your own journey as well. At kung nakaka-relate ka sa akin, minsan nadadown ka kasi hindi ka nagkakaroon ng clients, there is always hope. There will be help along the way for as long as you are committed and willing to do the work every day for you to master this journey. I guess that would be all. If you like this presentation, diba? Itong pambatang presentation ko on my virtual assistant life journey, you can hit the subscribe button and see you in my next video if you are still here. Bye guys and have a nice day.